Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asel. From the studios of Litter News. Welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero mga kaibigan. At sa ating segment na mano-mano, well, ang ating pinaka-main topic pa rin ay dapat bang ibigay sa China ang Subic Bay Shipyard pag alis po ng Hanjin. Ang balita po natin ay nalugi, no? At sa hapon po ito, mas minarapat po natin na kumausap ng isang tao na naging mahalaga po ang papel dyan po sa lugar na yan ng Subic area. And I'm referring to the former congressman and former mayor po ng Olongapo City, who is the brother of Senator Dick Gordon. Alam niyo naman po kung ano naging papel ni Senator Dick nung umalis po ang base militar dyan sa Subic at naiwan po ang pasilidades ng walang-wala, no? Zero talaga. Only facilities ang naiwan po ng mga kano. Pero naibangon po yan ng mga taga-Olongapo through the leadership of Senator Dick Gordon. So sa hapon pong ito, nasa linya natin si dating mayor, dating congressman na Bong Gordon para makausap natin sa issue pong ating nilalatag this afternoon. Mayor Bong, magandang hapon po. Welcome po sa Kamaong Asero. Si Errol Dakame po ito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Yeah, magandang hapon, Errol. Magandang hapon sa lahat ng nakikinig dyan sa Himpapawid, no? It's our pleasure to have you, Mayor, at medyo matagal-tagal na tayo hindi nagkakwentuhan. Ano po ang dating sa inyo nung mabalitaan niyo po ang sitwasyon dyan po sa Subic Bay Shipyard, especially with the Hanjin operations? Well, nakikita ko naman ang dating sa akin. Masisave pa naman yan eh. Mm-hmm. Because the infrastructures are there. At it's just a matter siguro ng management ng Hanjin. I don't know kung nasa top management yung naging problema because I am not privy to the situation really dahil siyempre may mga behind the scene agreements yan. Apo. Nakikita ko naman marami kasing contractors and there are contractors na nagche-check ng mga barko. Mm-hmm. From what I heard from the grapevine, nagkakaproblema kasi sa mga quality control ng barko. Mm-hmm. Kaya siguro yung sales ng barko hindi humina. Mm-hmm. Kaya siguro nahirapan. At nag-sound naman na ng alarm ng Hanjin about a few years ago na kailangan na silang saklolohin. Kaya lang, naging voice in the wilderness, hindi yata nabigyan ng attention. Mm-hmm. Mm-hmm. So Alright. now, nakikita nagiging urgent na dahil nagkakaroon na ng retrenchment. Mm-hmm. Parang ang may iwan na lang dun yung tiga-bantay, tiga-linis para ma-maintain lang yung facilities pero wala nang construction ng barko muna. Aha. So, where does it lead to? Kung ano yung kailangan pangsagot, kung mayroong investor na mas malaki, not siguro China, marami naman dyan siguro na mahilig mag-invest sa shipbuilding. Yeah. Marami yan. Kung i-spread mo, i-advertise yan sa buong mundo, baka may mga pumapasok yan. Apo. Oh, you mentioned not siguro China, sabi po ninyo. Why not China? No, I didn't say wala China. Parang, I think hearsay pa lang naman yung China eh. Hindi pa naman sigurado. Di pa sigurado. Opo. Mm. Oh, meron. Pero may nagsabi kasi, Mayor, na Singapore yan. yeah, there are reports that China is interested through a Filipino businessman. Ano pa lang naman yan eh. Mga sound off pa lang yan. Mga padinig pa lang yan. Hintay muna natin yung mga ibang investors. Hindi pa naman kumakalat yung yung announcement na talagang ito na talaga yung mga kailangan. Let's wait for Filipino investors. Baka, alam mo, ang Aboitiz is also in the shipbuilding. Yes. Diyan sa Cebu.
may kaklase ako, si Alvin Santos, who is the navigation. Mm-mm. At yung Keppel, andyan naman. Baka Keppel might get in. Mhm. Keppel, Why not? narinig tema right now. Mm-mm. So marami pa naman pwedeng sumagip eh. May the Japanese, the Singaporeans, Mm-mm. maybe China. Mm-mm. Kung sino yung, dito naman, hindi pinapag-usapan ng bansa eh. Kung sino yung may pera Oo. at gusto manufacture ng barko, dito, doon tayo pupunta. Opo. Okay. So, pagligtas na muna. Ang pag-usapan muna ay interest ng kapakanan, welfare po ng mga manggagawa. Alright, kahit sino, basta may pera, you're an investor. So regardless whether it's Singaporean or Chinese money, okay lang po sa inyo, Mayor Bong. Yes, hindi naman ito political eh. It is a business enterprise na kailangan patakbuhin para kumita at maghanap ng maraming Pilipinos para magkaroon ng maraming trabaho. That should be the objective. Hindi yung pinapaboran natin ng isang nasyon o natatakot tayo sa isang nasyon kaya binibigay natin. It's not, hindi dapat doon yung takbo. Kung sino may money, who would show the color of the money, doon tayo pupunta para siya mag-i-invest, siya magpatakbo ulit. Ang history naman yan, bago ko sabihin yung history, nandito nga pala yung kandidata natin for mayor, si Anne-Marie Gordon. Oy, magandang hapon kay Mayor Ann. Mayor Ann, good afternoon, madam. Good afternoon po. So, nandito rin si Vice Mayor Edith Piano. I was calling Vice Mayor Edith Piano. Mananalo yan. Mananalo ang tandem na yan. I believe so. Yeah. Thank you po. Mayor Ann, we wish you all the best sa Halalans sa May 13, 2019. Okay. Nag-umpisa yan nung congressman ako, Errol eh. Yes, sir. Si President Ramos, nakuha yung Shell Malampaya project. Yeah. So ginawa yung Shell Malampaya concrete gravity structure. Kaya nagkaroon ng mga structures doon for a ship, parang shipbuilding na rin yun eh. Kasi ginawa yung concrete gravity structure. So after that, nung umalis yung Shell Malampaya, pumasok si President GMA, nandyan yung Hanjin. Yes, sir. Okay, dyan natayo yung Hanjin. So, tumatakbo yung Hanjin, maganda. So, now, after so many years, nagkaroon ng problema siguro, yung quality control, kaya nagka-bulilyaso, naging ganyan ngayon. So, the Koreans need help now. Marami naman pwedeng tumulong dyan eh. Hindi lang na China, maybe the US, o kung sino, open yan to all, the Russians, the Singaporeans, magagaling din naman yan eh. Okay. Alright. So wag na natin muna pag-usapan na sa isyung yan na Mayor Bong, yung claims natin sa Spratly Islands and the reality that yung Scarborough Shoal natin na sinasabing within the exclusive economic zone ng Pilipinas and yet controlled na ng China, which is just stone throw away from Subic Bay area. Wag na muna natin. Kasi alam mo naman ng dito he who has the gold rules. Ating nga yung mga Scarborough Shoal o whatever. Wala naman tayong pera para papuntahin yung mga tao doon o ipatrol. Pati rurul. Kapag sa small businessman, meron kang ari-arian ng mga properties, vacant lot, hindi mo naman mabakuran, wala kang bantay, nagkakaroon ng squatting. It's the same principle dyan sa big players. Sa ating nga we have a good claim, nanalo tayo sa United Nations. Pero where is our power para proteksyonan yun? And to enforce it. May squat. Yeah. Ganyan yan eh. Kaya he wants to go with rule. Kung sino may pera, yun na makakapag-hire ng tao para magpapunta ng tao doon, magpatira ng tao doon sa mga properties ng mga islands na yun, whatever. In the same manner, itong Hanjin, na kung sino may pera dyan, yun yung makakapasok para kung interested pa siya sa shipbuilding, maganda yun. Pwedeng iba yan. Yes, sir.
Pwede ibahin niya. Nag-aalala tuloy ako yung binabanggit mong who has the gold will rule, no? Eh, malapit na kasi ang eleksyon, baka mamaya ka ako gamitan na naman ng pera diyan sa Olongapo ng mga gumagamit ng pera, no? Kasi alam Hindi ko lang naman sa lang po eh. Mm. Nagugulat nga ako itong premature Kaya nga. campaign na nakakatawa yung mga rules Mm. na pwede magkampanya ngayon and then pag 3 days or 1 week before the election, bawal. Bawal na. Eh, what's the point? Yeah. Nasabi na, nagawa na, tapos doon mo alisin yung tarpaulin. Konti lang yung araw na yun. Samantalang na nagkaroon ng political mileage for a long time. Tama. Hindi ko makita yung rational doon eh. Alam mo, ang Comelec ngayon, maraming patakaran na minsan parang irrational nga. Sasabihin na bawal ito, pero hindi naman nila ma-enforce. Correct. Yung pa nga ang problema eh. Kaya nga siguro pinapabayaan nilang ganon. Kung sasabihin nila bawal and then hindi naman mapigil, wala rin. Hindi siguro ganun na lang yung rule nila. Hintayin na lang natin yung 3 days before the election na sinabi kanina ng COMELEC o 1 week. Then doon nila ipapagbawal. Or somebody else magreklamo muna, magsumiti ng ebidensya, saka sila papasok, mag-imbestiga. Ayan. Hello, Mayor. Teka, nawala yung linya natin kay Mayor. Tuloy tayo sa ating palatuntunang mga sero at ang topic po natin yan, dapat bang ibigay sa China ang Subic Bay Shipyard pag-alis ng Hanjin? Sorry, Mayor, naputol po yung ating linya. Let's get back to you're mentioning... That's okay. Kaya siguro magkakaroon ng third telco eh. Baka mas hindi na mapuputol. China ang third telco. Through Dennis Uy. Ayan, so... Anyway, sige. Okay po sa inyo whether whoever is the possible investor na mag-qualify dyan, napapayagan ng gobyerno. By the way, ilan libo ba ang mga taga-Olongapo, ang local workers na nakikinabang po dyan sa shipbuilding facilities na yan, Mayor? Mga siguro, I would say mga 10,000. No? Marami. But that's estimate. Kasi, nang hinihingi sa akin nung mayor ako is, nung naghahanap ng mga welders, Apo. no? 10,000 yung kinota sa akin eh. Dami pala, no? Kaya nga, nung mayor ako, nagtayo ako ng welding training. We still have the facility here na nagtitraining ng welders. At lalo na, we shifted pa nga from male to female kasi nakita namin mas magaling humawak ng welding machine sa mga babae kaysa sa lalaki. Ba? Talaga? Oo, kaya nga si Jessica Barlovento was invited by, I remember at that time, by President GMA nung nag-State of the Nation address si President Arroyo. At pinakilala niya si Jessica Barlovento, the lady welder from Olongapo City. Na well-trained ng... A product of Olongapo City. Yes. Galing. Alright. So, on okay. that part, we were successful sa pag-training ng mga babae. So, balik tayo sa Hanjin. I think that will be safe. Hindi naman siguro papabayaan niya ni President, lalo na si President Duterte, na I think he really means well na gusto niyang ayusin yung ekonomiya, lahat yan. Ito records, so, na nakikita naman natin dahil kasi pareho kami naging mayor, pareho kami mga multi-awarded cities at that time. Yeah. Nung mayor siya, mayor ako, nagkakasabay kami sa pag-receive ng mga most child-friendly city, yung most business-friendly city. Nagko-compete even with Davao, even though Davao is larger than Olongapo. Pero may category naman yan So, I think President Duterte, he means well. Yun ang importante. He might not be saying the right words ko minsan, Yeah. pero that's his style. Okay? Yeah.
That's his style. After all, nakita mo naman, ang rating, mataas pa rin eh. Oo nga. Nagtataka ka, mataas pa rin ang rating kahit ganun mga salita niya. Anyway, Mayor, sige, dyan nga po tayo magkwentuhan muna at patungkol sa mga nangyayari po dyan sa Olongapo City. I understand Ma'am Ann is the one running for mayor with here is Vice Mayor. Edith Piano. Si Edith Piano. Opo. Piano is now the acting vice mayor. Kasi Suspendido. suspended yung mayor for 6 months. Mm-mm. That is the case filed by Rodeline Hanif sa ombudsman. Nag-decide ng ombudsman twofold dun sa isang kaso lang. Mm-mm. Na pumirma kasi yung mayor, Paulino, pumirma kaagad in 10 days when the rule should be 60 days yun sa pagpasok ng SM. Mm-hmm. So there's a violation dun sa nakita ng ombudsman. Kaya sinuspend muna. Mm-mm. Hindi lang siya, kung hindi the vice mayor, 6 councilors, department heads, barangay captains, and other supporting actors there. A total of 14. Yun ang suspended ngayon for 6 months. The other case is twofold. Magpa-file din ang ombudsman ng criminal case sa kanila rin. Nako. Sa Sandigan Bayan. So we're waiting for that. Baka hindi na makabalik yan. Para sa akin, being the opposition, I hope so. Oo. Not to be hypocrite about it. Talagang ganun eh. Well, may kasalanan eh. Oo. Nagiging apparent na ngayon. So, we'll see. Kailangan lang bilis-bilisan ng justice because dito sa Pilipinas, yun lang ang kailangan ayusin din eh. Bilisan ng justice system because maraming justice delayed, justice denied. Tama po. At meron ding problema po ang ibang kababayan natin na as if pag nakakakita po sila ng mga concrete projects, as if okay lamang kahit magnakaw. Napag-uusapan lamang po kapag may porsigidong magreklamo tulad kay Rodeline na dinala sa ombudsman. Tinanggap ng ombudsman. Kaya nag-decide ng ombudsman na suspended kayo. Yeah. Yung mga officials ngayon. Ang maganda pa nga ngayon na nangyayari, ayaw niya nang tumakbo at hinila niya yung anak niya na wala pang experience para yun ang pumalit para sa kanya. And then to top it all, which is nakakatawa, siya raw magpapatakbo ng pagnanalo yung anak niya. What kind of, parang royalty ba ito or what? Palagay ko hindi naman mga bobo ang mga taga-Olongapo just to let it happen like that. Alam ko naman ng mga taga-Olongapo nag-iisip eh. Kailangan lang bilisan nila mag-isip na maigi para hindi nahuhuli. At sana hindi nabibili yung kanilang mga desisyon na nag-isip ngayon pero pinakitaan ng 1,000, 2,000 magbabago. Dapat yun. At hindi dapat sila kaya naniniwala sa mga whatever somebody says, yung mga paninira. Kailangan i-verify. Yes. Okay? Yes. I'm a victim of yung paninira. Like yung privatization ng kuryente. Di ba? Ngayon, look, wala akong kaso. Sabi pa nga ni Ombudsman Morales, the contract is not injurious but very advantageous to the city government. Yeah, I see. So... And we now, sa tingin ko, ang OEDC, which took over the city government's public utility department, na yun ang nagpapatakbo ng kuryente, doing fine now na privatized na. So, obvious na ang dahilan na kung bakit kailangan mapalitan ng mga naupo dyan sa City Hall, nakita na nga ng ombudsman, ano pa ba ang ebidensyang kailangan natin, Mayor, di po ba? Yes, hindi lang naman yun ang kaso nila eh. May kaso pa ako kay Paulino na libel, which is going to be in the regional trial court sa Maynila. Dinala doon kasi hindi pwede dito dahil kasi alam mo naman, very influential ang mayor pag nandito, lalo na kung siya ang accused. Yeah. So para safe, dinala ng ombudsman sa regional trial court sa Metro Manila. Oh, that's good. Para neutral. Opo. Para neutral. Right. Alright. Mayor Bong, sige po. Marami pong nanonood sa atin. Di lamang po sa Olongapo. It's a nationwide, worldwide broadcast. Baka may nice po kayong sabihin sa ating mga kababayan. At the same time, sa mga taga-Olongapo. Go ahead. Well, sa mga taga-Olongapo, because hindi naman na ako pa tumatakbo, ang advice ko lang is talagang piliin ng maigi yung mga leaders. Leaders na magaganda ang programa.
yung talagang practical, hindi pinapakinggan yung puro bola, mangangako sa hospital na magbibigay ng yellow card, hindi naman matupad, things like that, no? Mangangako na ito yung gagawin, hindi naman nagagawa para lang magkaroon ng position. It's about time mag-isip ang mga botante na kung anong qualification ng kandidato, kung ano yung nagawa niya, ano yung experience. Not somebody na porket anak siya, yun na ang ilalagay. So, I think that's a lesson na kailangan maintindihan ng mga botante. At sabi na talagang intelligent ang voters ng Olongapo because they should choose their leaders well. Tama. Tsaka bakit pa sila mangangako? Nakaupo na sila eh. They could have done it during their time. Correct. 6 years na yung nakaraan. Right. What do we see now? Scandal and kaso. Mga kaso. Tama. Mayor, maraming salamat po. By the way, baka may time sila Mayor Ann bukas at si Vice Mayor ay makausap din natin dito para makatulong tayo maipaalam sa mga Taga-Olongapo, mga viewers natin ang mga bagay-bagay na dapat nila malaman. Yeah, kahit na nasa labas sila, pwede naman yan eh. Okay. Tama. Okay. Good luck, Mayor. Maraming salamat. Maganda pa yung informal para yes. candid. Okay. Candid, yes, Mayor. Thank you. Good luck, Mayor. Maraming salamat po at God bless. Well, thank you, Errol. And pwede pa rin siguro sabihin Happy New Year. Happy New Year, yes. Why not? Thank you, sir. Thank you. And thank you. Have a nice afternoon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan ko po kayo mga kaibigan. By the way, ang kausap po natin, dating congressman, dating mayor po ng Olongapo City, and we've discussed the possible living. Talagang aalis na yata yung Hanjin as operator of the Subic Bay Shipyard. At yung posible pong pasok ng iba pa mga investors na papalit sa kanila and most likely baka China. Ayan. So marami pong mga kuro-kuro patungkol po dyan. Saglit lamang. Mga kaibigan, bago po tayo mag-pause for a break, ang atin pong panawagan pa rin sa inyo pong mga mahalagang suporta para po sa ating Mission Tabang Tugang. Sa panahon ng trahedya at kalamidad, dapat mas matibay ang ating pagkakaisa na maipadama ang malasakit sa kapwa. Tulungan po nating makabangon ang mga nasalanta ng flash floods at landslides na ikinasawi ng 15 katao at 6 pang nawawala sa Tiwi Albay. Magsama-sama po tayo sa Mission Tabang Tugang, a fundraising campaign of Little News Philippines for the victims of Typhoon Usman. You may send your cash donations to BDO Savings Account name Errol Dacame with account number 103-700-46373. Ang Mission Tabang Tugang ay sa pakikipagtulungan ng Muntalban Bonsai Society, Heroes Alliance, PMI, United Gold Sports at MCVO. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan ko po kayo mga kapatid at mga suki pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.